Sad truth. May mga tao na minsan lang magdasal. Another sad truth. May mga batang minsan lang kumakain. Minsan! May mga times na minsan lang. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ay minsan. Minsan, masarap ang bawal. Minsan, yung pipilitin ang gusto nyo. Minsan, pag seryoso, seryoso. Pinsan, O yun. Minsan, Pre! Tol! Ito ka pala. Sige, mamaya na lang. nagtutoothbrush. Dapat may toothpaste. Minsan, Subscribe sa channel ko. ilalike na din. That was all for bedtime times. Hit like and please subscribe.